필리핀의 아름다운 도시 리잘에 사는 13살 소년 키코와 사랑스러운 미카이. 오빠 키코는 동네에서 소문난 동생 바보랍니다. 아빠 메이 씨는 가족을 위해 오랜 시간 한국에서 일하고 있는데요. 아빠의 빈자리를 대신하는 사이 훌쩍 커버린 키코. Let's go meet your dad. Yeah. Excited ka na? 어느 날 가족에게 꿈만 같은 기회가 찾아왔습니다. Bukas, punta natin si daddy. Excited ka na? 난생 처음 비행기에 오른 아이들은 무사히 아빠를 찾아갈 수 있을까요? 그리고 아빠를 위해 준비한 깜짝 이벤트는 과연 성공할 수 있을까요? 필리핀 아빠와 아들의 꿈을 향한 점프슛이 지금 시작됩니다. 필리핀의 아름다운 도시 리잘. 고지대에 쭉 늘어선 풍력 발전기와 함께 커다란 호수가 유명한 곳이랍니다. 이곳엔 조금 특별한 사연을 가진 가족이 살고 있는데요. 아침 시간 출근을 위해 집을 나서는 버나데 씨. 어째 가방 하나 없이 출근을 하나 했더니 바로 이곳이 일터랍니다. 짜잔! 예쁜 옷가게인데요. 아주 작은 가게지만 매일 쓸고 닦기 바쁜 버나데 씨. 지난해 11월 한국에서 일하는 남편이 보내준 돈으로 오픈한 소중한 가게이기 때문이죠. Nandun lang ako sa may gilid lang with na kubol lang na blue. Nandun yung mga damit ko ay nadudumihan siya. Sabi ko kay mister na paggawan niya ako ng ganito para maganda yung mga paninda ko, para mas sa mga tao. 깔끔한 화이트 톤에 감각적인 핀 조명까지 세련된 분위기가 물씬 풍기죠? 남편의 조언을 듣고 한국 옷가게와 비슷한 느낌을 주었다는데요. 가게 이름은 킥스믹스. 아들 키코와 딸 미카이의 이름을 따서 지었답니다. 느낌 좋은데요? 그 시각 동네 놀이터. Ingat ka, ingat, ingat. Ha? Ingat ka. Game. 1, 2, 3, go. Yeah. 오빠의 살뜰한 보살핌을 받는 귀염둥이 미카이고요. 방학을 맞아 동생을 데리고 매일 놀이터로 출근 중이라는 오빠 키코입니다. 그런데 동생을 따라가는 뒷모습이 어째 좀 지친 것 같죠? Pag matagal po kami nagstay, ayaw po ni Mikay dahil napapahalo nga po sa laro. Ma-energetic po talaga si Mikay. Tsaka po hyper din po. Lapit 1, 2, 3, go. Oo. Go. 오늘도 미카이만 챙기는 동생 바보 키코. 그러거나 말거나 미카이의 놀이터 사랑은 그 후로도 계속되었답니다. 요즘 들어 부쩍 손님이 줄어든 엄마 버나데 씨의 옷가게. 사실 이곳이 첫 번째 가게는 아니라는데요. Nag-try po kaming magbuko sa Manila po. Ngayon, lumakas po talaga siya. Opo. Na sasagot niya yung pangangailangan namin everyday. Pero habang tumatagal po, siyempre nagpa-pandemic po and then nagka-baby po kami.
Medyo mahirap na yung financial namin. 이후 남편은 돈을 벌기 위해 한국으로 떠났고 혼자서 두 아이를 키우게 된 버나데 씨. 어느덧 3년의 시간이 흘러 10살 아이는 아빠를 대신하는 듬직한 오빠가 되었답니다. 경상남도 양산에 있는 자동차 부품 공장. 바로 이곳이 아빠의 일터인데요. 메이 씨는 이곳에서 자동차에 들어가는 소형 부품을 생산하고 있습니다. 컴퓨터 프로그램을 이용해 금속을 자동으로 깎아서 정밀 제품을 만드는데요. 때마침 완성된 동그란 부품. 대체 어디에 쓰이는 물건일까요? Ma'am Anulus po, ito po yung isang parang malaking singsing sa loob ng transmission. 그러니까 이게 애눌러스고요. 변속기 안에 들어가는 작은 부품입니다. 이렇게 완성된 제품은 아주 중요한 과정을 거치는데요. Ano po, kailangan lagi kong ma-check yung mga sukat niya, hindi siya lalampas ng sukat. Tapos the same time yung ano niya ma'am, yung itsura niya dapat laging makinis, walang scratch. Yun po yung role ko, taga-bantay ng machine. 아무리 정밀한 기계로 만들어내더라도 검수만큼은 꼭 사람의 손이 필요하다는데요. 숫자 감각이 뛰어난 메이 씨는 한치의 오차도 허용하지 않는답니다. Ang mahirap po dati yung pagbasa ng diagram. Ngayon, kailangan mag-isip mo lahat yun sa isip mo para hindi ka, pag hawak mo ng gauge, alam mo na kung saan siya itatapat. 그런데 검수가 다 끝난 제품을 들고 갑자기 공장 밖으로 나서는 메이 씨. 대체 어딜 가는 걸까요? 이건 초정밀 검수기기인데요. 자신이 검수한 부품 중 하루 3번의 추가 검수를 거친다는데 메이 씨는 늘 완벽을 추구한답니다. 퍼펙트한데 건드릴 게 없는데 아무리 나이가 뭐 제일 많다 보니까 아무래도 좀 책임감 있고 보면 뭐 성실하고 품질이면 품질, 생산이면 생산 퍼펙트합니다. 그날 오후 Gusto mong tea? Oh, gusto ko rin bro, kape lang. Sige, meron ako dun. Meron ka doon? 휴식 시간을 맞아 한자리에 모여드는 동료들. Kurata mo yung anak ko, bro. Swimming sila ngayon? Mga malaki na pala ang anak mo bro. Ilang taon na yung bunso? Ano na, pagtatatlong taon na. Okay bro, kamukhang kabukha mo siguro no? Sa ice cream. 나이도 고향도 다르지만 가장 큰 공통점이 있기에 똘똘 뭉쳐 지낸다는 동료들. Kasi same din po kami, may ano din kami, may anak din ako. Tapos yan, pag normal lang na mga tatay, kwentuhang tatay na nag-uusap kami ng dalawa din. Or mga kasama namin na may mga anak na din. So, nag-uusap kami about sa anak namin. So, yun no, ang cute. Mikay Baho. Annyeong! Mikay Baho. Oh. Tawag Tito Russell. Annyeong! Tito CJ. 미카이의 천사 같은 미소에 고된 피로를 잊는 삼촌들.
아빠의 딸 자랑은 오늘도 계속됩니다. Bye-bye. Bye! Nakita siya na mabait na tatay sa mga anak niya. Kasi yun nakikwento niya yung nagsishare kami about sa family namin. Tapos yun, hardworking, mabait, saka talagang family man. Yun. 소문난 패밀리맨 메이 씨. 그의 유난한 가족 사랑에는 안타까운 사연이 있는데요. Kasi nga broken family kami. Nung time na yon, nung naghiwalayan nanay at tatay ko, binenta nila yung bahay namin. So wala po kaming titiran. Kinupkup lang kami ng lola ko. Although mahal din niya kami, pero iba pa rin yung nararamdaman ko ba. Tapos yung mahirap kasi nararamdaman ko na talagang may kulang. Kumbaga naging inspirasyon ko yun, naging independent ako hanggang ngayon. Kaya nagsumikap ako na sabi ko, maghanap ako ng trabaho na hindi man ako nakapagtapos, gagawa ako ng paraan na yung pangangailangan ng pamilya ko, may bigay ko sa kanila. 일본에서 일을 하다 만나 결혼에 꼴이 난 두 사람. 하지만 행복도 잠시. 홀어머니와 동생까지 보살펴야 했던 메이 씨는 2015년 어린 키코를 둔 채 한국행을 택했죠. 5년이라는 긴 세월을 떨어져 지내고 가족이 함께한 시간은 고작 2년 남짓. 미카이가 태어난 지 1년 만에 가족은 다시 헤어지고 말았습니다. 필리핀 세 식구의 점심시간. 아빠의 빈자리에도 씩씩하게 잘 먹는 미카이. 그리고 오늘도 듬직한 키코입니다. 식사가 끝나자마자 키코가 그릇을 들고 일어서는데요. 그릇만 날라주는 줄 알았더니 자연스럽게 설거지를 시작합니다. 우리 키코 정말 대단하죠? 혼자 살림을 꾸려가는 엄마를 도우려고 조금 일찍 철이 들었나 봅니다. Nung nag-grade 6 po siya, ayun, nag-i-start na po siyang matutong maghugas ng plato. And magwalis sa labas. Ayun po. Lalo na po nung nagkaroon siya ng kapatid. 이뿐만이 아닙니다. 지난해 태풍이 지나간 후 물이 새기 시작한 천장에 방수 테이프를 붙이는 것도 키코의 몫인데요. Pantay dito. 아유, 듬직해라. Opo, pang samantala. Hindi naman po siya tumutulo. Tapos pinapalitan na lang po namin kapag naluma ulit siya. Yeah. 아빠의 빈자리를 채우다 보니 어느새 훌쩍 커버린 키코. 손길도 제법 야무집니다. Ang kabila. 이때다 싶어 본격적인 아들 자랑에 나선 버나데 씨. Ito po yung mga honors, mga award po ni Bernard, ni Kiko. Ayan, with honors po. Tapos meron siyang conduct award. 가만히 있자. 메달이 하나, 둘, 셋, 넷, 7개? 와, 자랑할 만하네요. 뿌듯하시겠어요. 밥을 먹고 나자 휴대전화 삼매경에 빠진 미카이. 아주 시침을 뚝 떼죠? Kay, look, Kay. Kay, come here. 요즘 재미있는 영상에 푹 빠졌다는데요. 오빠 말이 안 들리나 봅니다. I am
strong. I am very strong. Recording starts. 오빠가 알파벳을 가르쳐 주려고 애를 쓰는데 멀찍이 몸을 피한 채 거부하는 미카이. About this one, color purple. I am strong. I am Hotdog, very hotdog. Yes. Ay, 얼마나 싫은지 눈썹마저 거부를 하네요. I am very strong. ang ginagawa dito. Recording starts. Medyo disappointed po kasi titry ko po turuan, ayaw naman po niya. Sayang naman din po. Kasi po, sa tingin, isip po kasi wala na din po akong choice kundi bantayan po dahil kung kung di ko na po bantay si Mikay, baka din po lumaki siya ng lonely po, wala pong kasama. E di, medyo nilalaro ko na din po siya. Alis tayo mamaya, no? 이런 오빠 맘도 몰라주고 엄마에게 안겨 한껏 어리광을 부리는 미카입니다. Ha? Ano pang gusto ng bunso? I-play ka mamaya. Gusto mo slide? Faces turn to the light so high. 모처럼 만의 휴일. Reaching up 숙소를 나서는 아빠의 손에는 농구공이 들려 있습니다. roots in the earth, but Sa basketballan, mahilig kasi ako mag-basketball pag rest day. Kaya pag rest day, nagba-basketball kami ng mga kaibigan ko. quiet dance only we know. 아빠의 유일한 취미는 바로 농구. Chasing the flame. 휴일마다 농구장을 찾는 것은 필리핀에서부터 계속되어 온 일상이랍니다. Oh, laro tayo bro. Spin to the shine. Kumusta? Kanina pa kayo? Ha? Bro. Yun. Bro! Bas, ay bro ha? Amen. Kasunod si CJ. 10대부터 시작해 길거리 농구 경력만 20년이 넘는 메이 씨. 실력이 상당하죠? 경기가 끝나고 혼자 남은 농구장. 메이 씨의 눈에 들어오는 건 배드민턴을 치는 아빠와 아들입니다. Tuwing naglalaro ako sa Pilipinas, sinasama ko siya. Tapos nag-i-enjoy siyang manood sa akin mag-basketball. Yung point na kasama ko siya, ma'am, na yung hobby ko, hobby din niya. Miss na miss ko na yung ganung moment, yung kalaro yung anak ko. Miss na miss ko na nagba-basketball kaming dalawa. 키코의 취미도 농구입니다. 함께 지낸 2년간 아빠를 따라다니며 농구에 푹 빠져버린 키코. 저녁을 먹고 나면 늘 친구들과 농구를 한답니다. 하지만 농구장을 찾은 친구들의 아빠를 보는 순간 키코의 가슴은 그리움으로 차오릅니다. Namimiss ko din po. Lalo po pag may kasama po mga papa yung kaibigan ko po. Tataka din po dahil di ko po alam, lagi po siya kasing wala eh. Sinasabi po ng mama ko, nagtatrabaho lang po si papa po, kaya wala po siya dun. Eh wala lang po ang choice, wala lang po ako. 아빠와 함께 농구 코트를 누비고 싶은 키코의 꿈은 과연 언제쯤 이루어질 수 있을까요? 그날 밤. Daddy Bao, how about this? This one? Mama ba? Mama, sino yan? Sa Japan. Japan to na, sa Japan. Si Mama at si Daddy ay nasa Japan. About this? 꽃처럼 아름다웠던 엄마 아빠의 젊은 시절. Sino yan? Sino yan? 그 모습이 신기한지 뚫어져라 바라보는 아이들입니다. Bowling si Mama, oh. Bowling? Gusto mo ng gato? Mag-bowling ka din?
연애 시절부터 지금까지 함께한 시간보다 떨어져 지낸 시간이 더 많았던 두 사람. 남편이 한국에 간 후 장례식 때만 필리핀에 왔으니 마음 편히 함께하는 기쁨을 누릴 수도 없었다는데요. Naiiyak po talaga. Tulad ngayon. Naiiyak po. Basta po pag-usapang family and asawa, yung sasabihin na pagkamis, sobrang nakakaiyak. Kasi halos 13 years po namin siyang hindi nakakasama na matagal. Makasama namin siya 1 week, 2 weeks. Sobrang, ayun po. Hindi namin ma-experience yung talagang as in, yung presence niya na nandito talaga siya. So, may message si husband nyo, daddy nyo, for you. So, panoorin natin siya. Who's that? Daddy. Daddy yun? Badet, kamusta na kayo dyan? Kamusta ka na? Ako, okay lang ako dito. Huwag niyo ako masyadong isipin. Kakayanin natin to, basta magtiwala lang tayo. Huwag tayong susuko sa buhay. Kaya natin to. Sa'yo, Kiko, miss na rin kita. Lagi akong minsan nag-iisip na baka binubuli ka, wala ako dyan sa tabi mo para pagtanggol ka. Bilang ama, parang gusto ko lagi kitang katabi, lagi kitang nasasama kung ano yung gusto mo, lalo't lalaki ka. Tapos sa'yo, Mikay, kaya pag nakasama kita, talagang gusto kong ibigay lahat sa'yo kung saan yung kakasaya mo. Nakakaiyak po siya. Kasi totoo naman talaga na hindi kami nagkakasama talaga ng tulad ng dati. Nakakamiss. Tapos lalo na sa mga bata. Yung sinasabi ko na yung pakakulangan, hindi naman siya kakulangan. Kumbaga, yung presence niya bilang ama kay Kiko. Kasi lalaki sila pareho. Lagi po siyang namimiss po. As in, lagi po. Lalo po nagbabasketball po ako. So, okay. Let's go meet your daddy. Yeah. Bukas. Bukas ako. Gusto mo pumunta kay daddy? Bukas? Punta natin si daddy? Excited ka na? Sayo mo. Sayo mo na. Pumunta ako kay daddy. Punta ka kay daddy? Clap mo na, clap. Clap ka muna. Yehey ka muna, yehey. 설렘과 그리움으로 쉽사리 잠들지 못하는 밤입니다. 다음 날 Tara na. Ko. 상기된 표정으로 집을 나서는 가족. Tricycle. Bakit? 먼저 트라이시클에 몸을 싣습니다. 가족이 향하는 곳은 시외버스 터미널인데요. 30분을 신나게 달려 터미널에 도착했습니다. 이번에 마닐라행 버스에 오르는데요. Let's go. Yehey. Yes, Daddy. Excited at kinakabahan kung sana makarating kami na maayos doon. At saka walang maging problema sa immigration hanggang sa Seoul. Hindi ko lang po, pero titiwala po ako na kaya po na. Excited ka makita si Daddy? Ha? Yes? Ikaw, excited ka? 시외버스를 타고 2시간을 달려 도착한 마닐라 공항. 난생 처음 타는 비행기에 들뜬 키코와 미카이. 한국에 처음 가는 엄마도 설레기는 마찬가지입니다.
가족을 태운 비행기가 드디어 날아오릅니다. 그렇게 4시간을 날아 드디어 도착한 한국. Pakain mo siya. Oh, lamig! Saka lang kay Kuya. Yun ma, tanong natin. Saan tayo? Tanong tayo ng bus. 안녕. 안녕. Ay, abusan ga는 baso. 어디서 tayo? 가는 거, 부산 가는 거. 뭐 여기를 공항을 별로 안 와서 잘 모르는데. Okay, okay. Thank you. 저도 처음이라 잘 모르겠어요. Thank you, thank you. 안녕. Busan ga는 baso. 어디서 tayo? Sorry, I don't speak. Ay, you speak English? Yeah. Where is the terminal for Busan bus? I'm not sure. I'm also a tourist. Ay, okay, sorry. Thank you. Thank you. 안녕. Excuse me, 안녕. 안녕. Busan 가는 baso. 어디서 tayo? 부산. Yes. 여기 코를 끊어야 되는데. There. 오빠를 Okay, hi. Thank you. Sige po. 이를 어째요? 그쪽은 반대 방향인데? Ayos ang pwesto. 하지만 터미널이 나오지 않자 씩씩하게 길을 묻는 버나데 씨. Excuse me. Busan ganon baso. Odessa tayo? Do you speak English? Yes, English. Go down the first Yes. basement Okay. and you can find the machine to buy your ticket. Okay. Thank you. Thank you very much. Thank you. Kasamida. Okay, thank you. Samida, thank you. Masaya po kasi hindi po kami marunong mag-Korean. So, masaya po kami kasi nalaman na po namin kung saan po yung kuha ng ticket. Go down. 다행히 항공사 직원의 도움을 받아 건물 안으로 무사히 들어온 가족. Ayan, bus sa baba. B. 이제 승차권만 잘 구입하면 되는데요. Kabuti mo sabi mo. 1, 2, 3. Kabuti mama. Please board the bus after purchasing. Dun ma. 뭔가 발견한 것 같죠? 네. 오, 무인 발권기 찾는 데까진 성공. Ayan, English. Print, Purchase. ticket, Incheon Airport, no? Then destination, Busan. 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 Yan. Ay, ito is Busan. 영어 안내가 잘 되어 있어 목적지까지 티켓 구입도 순조롭게 성공했습니다. Excuse me. 안녕하세요. Busan Dongbu Terminal. Busan 맞아요. 오케이. 우여곡절 끝에 부산행 버스에 드디어 탑승한 가족. 좋아! 이제 가는 거야! Napapagod ka ba napagod ka ba na puntahan si Daddy? Mapagod po ako pero sobrang excited po. Excited. Worth it naman po yung pagod pag nakita ko na si Daddy po. Basketball kayo ni Daddy. Bumakit mo ako sa kanila. Papakita mo kay Daddy yung mga bago mong natutunan. 그나저나 부산까지 가는 게 보통 일이 아닌데 말이죠. 고된 여정에 어느새 잠이 든 가족. 다섯 시간 반을 달려 드디어 부산에 도착했습니다. 그런데 버스에서 내린 가족을 누군가가 기다리고 있는데요. 과연 누굴까요? Hello. 안녕. Bernard friend. Hello. Welcome to We are the Korea. family of
마리안 하이. 힘들었어? 너를 힘들었어? 버니야, 내가 잘 받았어. 이제 아빠 만나러 한번 가볼까? Yes, together. Go. Health and sport. 대체 이게 어떻게 된 일인가 했더니 필리핀에서 출발하기 전 아빠가 있는 회사로 이메일을 보냈답니다. 영어를 잘하는 키코와 함께 정중하게 편지를 썼다는군요. Daddy. Then send. 가족의 편지를 받고 흔쾌히 마중을 나와주신 건데요. 이제 아빠가 있는 곳으로 출발! 그런데 곧바로 아빠를 만나는 대신 가족과 회사분들, 제작진까지 모여 회의가 열렸습니다. biglang papasok si Kiko. Then magugulat si 깜짝 놀래켜주고 싶은가 봐요. 뭐 방법이 네. 좀 있을까요? 예, 방법이 있을 것 같아요. 지난번 회식 때 필리핀 대 한국어로 해서 5대5로 농구한 적이 있거든요. 아마 그날을 오늘로 하면 좋을 것 같습니다. 예. Yes. 그렇게 시작된 깜짝 만남 대작전. 먼저 회식과 농구 대회를 알리는 가짜 공고문을 만들고요. 아빠를 포함한 직원들에게 이 사실을 알립니다. 오늘 4시 반부터 6시까지 오늘 농구 대회를 할 거야. 알겠습니다. 필리핀 대 코리아. 상금 20만 원 걸려 있어요. 영어판이에요. 영어판이에요. 이긴 사람 거예요. It's winner. winner. A 씨가 저랑 나이 비슷해서 또 두 자녀의 아빠고 그러다 보니까 한참 눈에 많이 담아야 될 나이에 이렇게 타지에서 일하는 거 보면 저도 한 아버지로서 좀 공감이 가더라고요. 예, 그래서 좀 뭔가 도와주고 싶었습니다. 예. 바로 이곳이 오늘의 작전이 펼쳐질 장소입니다. 가족들은 비밀 공간에 대기한 채 모니터를 통해 바깥 상황을 지켜볼 텐데요. 자, 드디어 선수 입장? 모니터를 통해 모든 과정을 지켜보는 가족들은 설렘을 감출 수가 없습니다. 야, 오늘도 흥미진진하겠는데요? Daddy bow. 경기 룰은 10분씩 2쿼터 그리고 상금이 걸려 있으니까 봐주는 거 없는 걸로 우리도 안 봐줄 거야. 자, 화이팅! 상호 화이팅, 화이팅! 자, 페어 플레이, 페어 플레이. 하나, 둘, 셋, 화이팅! 두근두근 기대와 함께 드디어 시작된 경기. 가족의 숨은 응원을 받은 메이 씨가 코트 위를 날아다닙니다. Wala ko, nagdadance yata si Daddy. Nagdadance pa si Daddy. Ha? Parang nagdadance si Daddy. 아빠의 활약을 지켜보며 조용히 미소 짓는 키코. T-shirt. Ang ganda ng sando, no? Kinakabahan na sana maging masaya, maging ma-surprise talaga sa gagawin natin. Pag nakita mga bata. I'm so excited po. Kasi makakita ko na po si Papa po. Makakalaro ko na po ulit siya. 63, 1분 라스트 1분. 1쿼터 종료까지 얼마 남지 않은 상황. 또 한 골을 넣는 메이 씨. 64.
스탑 1쿼터 끝. 어느덧 1쿼터가 끝났는데요. 그리고 가짜 인터뷰가 시작됐습니다. Hindi ko katsuyo. Tingin ko naman ma'am, mananalo kami. Nahiya kami bantayan si Sadyang eh. Baka hindi kami bigyan ng sahod. Hindi, joke lang po. 인터뷰가 진행되는 동안 아빠에게로 출발하는 가족. 아빠와의 거리가 점점 좁혀질수록 심장은 두근댑니다. 드디어 아빠의 어깨 위에 손을 얹는 키코. 어리둥절한 아빠는 이 순간이 믿겨지지가 않습니다. 1년 반 만에 마주한 가족. 메이 씨는 한 사람 한 사람을 꼭 안아줍니다. Kanina pa kayo? Yakap ko sana mabuti. 그 어떤 말보다 깊고 진한 포옹에 13살 키코는 눈물을 터뜨리고 마는데요. Yung maangang. Opo. Gusto kong balasa. Opo, sir. Enjoy mo ang pagbakasyon dito. Gusto mo sumali sa basketball? Love mo si Daddy? 뭐든 다 해주고 싶은 딸 미카이도 꼭 안아주는 아빠. Scooter, anong name nito? Anong name? Kiss ang Daddy. Kiss ang Daddy. 얼마나 이 순간을 기다려왔는지 모릅니다. Napakasarap po sa paramdam, ma'am, kasi minsan pag umuwi ako ng Pinas dahil lang may patay sa isa sa pamilya ko, hindi ko napipil ng yung sobrang saya dahil sa nagbakasyon ako may patay. Ngayon, napipil ko na sobrang saya, ma'am, kasi sila naman yung bumisita sa akin dito para ang reason makita nila ako kung hindi dahil sa kung ano man nangyari sa isang pamilya namin. Yun po. Okay na? 잠시 후 농구 코트 위에 함께 선 아빠와 키코. 두 사람의 오랜 바람이 이루어진 그저 꿈만 같은 순간입니다. Saya po, dahil nakalaro ko na din po after many years po. Tapos yung mga natutunan ko po nung wala siya, pinapakita ko na po ngayon para po mas maano po niya. Malaman po na kung ano po yung na-improve ko po kaysa dati. Kasing wala siyang idea, kundi iagis lang yung bola sa ring. Nagugulat ako sa kanya, marunong na siya mag-dribble, marunong na siya ng kumilos kung paano maglaro. Kasi dati talaga, pinagmamasdan ko siya kung paano siya gumalaw. Nakikita ko, papunta na siya doon, yung talagang natututo na siya. 며칠 후 다시 만난 메이 씨 가족. 가족이 함께 찾은 곳은 바로 전통시장인데요. 오늘 아주 한국의 맛을 제대로 느껴볼 계획이랍니다. Yan yung sinasabi kong yung pata ng baboy. Ay, Kiko, yun yung manok na gusto mo. Kaya nga, mamaya. 매운 거 드릴까요? 안 매운 거 드릴까요? 매워요. 한 개 매워, 한 개 안 매워요. 첫 번째 즐길 음식은 키코가 먹고 싶어 했던 닭강정입니다. 근데 요거 좀 매울 텐데? 매워요? Naku niya sa'yo, masarap na yun. Patikiman din ako ng 어라? 매워. 안 매운가 보네요?
아빠 입에도 쏙 넣어주고 엄마도 잊지 않는 우리 효자 키코. Masarap. Masarap po. Hindi siya katulad ng chicken na iba na tikman namin. 네, 안녕하세요. 얼마요? 분식의 강자 어묵을 또 빼놓을 수가 없죠. 호 불어서 한 입 베어 물면 짭조름하면서도 고소한 맛이 입에 쫙 퍼지면서 정말 끝내주거든요. 국물 한 모금 들이켜주고요. 매콤한 떡볶이까지 접수 완료. 그나저나 매운 음식도 정말 잘 먹네요. Bak hindi maanghang. 김밥. 안녕하세요. 김밥 하나 주세요. 다음에 잘라주세요. 여기 먹어요. 아빠의 완벽한 가이드로 더욱 행복한 여행. 한국 드라마에서 본 김밥도 처음으로 먹어봅니다. 맛있어요? Kahit marami siyang gulay sa loob, hindi mo siya aayawan kahit madami siyang gulay kasi crunchy yung gulay. Ayan, dati nanonood lang po ako ng K-drama, nakikita ko lang siya sa TV, pero ngayon kinakain ko na siya ng personal. Ayun. Sarap. Labusin natin to. Laki pa yung part na masarap, yung dulo. So yung dulo mamaya. 다음으로 향한 곳은 특별히 미카이를 위해 아빠가 준비한 곳, 어린이 해양생태 체험관입니다. 보고 듣고 만질 수 있는 즐길 거리에 잔뜩 신이 난 미카이. 아빠가 있으니 몸도 마음도 든든합니다. 발랑개가 어디가 아픈가 한번 볼까요? doktor? 응? 발랑개 뱃속에 gamutin mo daw, gamutin. 미세 플라스틱이 가득 들었대요. 어떻게 생겼을까? 여기 보세요. 체험 수업도 열심히 참여하는데요. 쓰레기 찾아보세요. 키코와 미카이가 마음껏 즐기는 사이 쭉 청소했어요. 엄마와 아빠는 아이들의 모습을 카메라에 담습니다. Ayan, masaya po kasi experience po ng mga bata. Kasi nga, walang ganito sa Pilipinas, tsaka malayo sa lugar namin. So, eto, nakapunta kami sa Korea pa talaga. Ayun, kaya nakakatawa po. Masaya po kami bilang magulang po. Ayun po. staff. Stand up, stand up. 2, 3. Smile, ganyan. 가족에겐 잊지 못할 또 하나의 추억이 생겼습니다. Ngayon, 1, 2, 3, smile. 꿈만 같았던 시간을 뒤로 한 채 어느덧 다가온 이별의 순간. Ito, pansamantala lang to na malalayo muli kayo sa akin. Pagdating ng araw, ng panahon, yung mga pangarap natin, magkakasama-sama rin tayo. Mahal na mahal ka namin. At saka huwag ka mag-iisip lagi ng kung ano-ano. Lagi lang tayo mag-pray. Basta si Lord laging nasa center natin. Ayun. 꼭 잡은 두 손과 이곳에서의 행복했던 기억을 잊지 말길. 다시 만날 그날의 더 깊고 따뜻한 포옹을 약속하며 아빠는 말해봅니다. 안녕, 사랑하는 나의 아내. 안녕, 사랑하는 나의 키코와 미카이. Take my hand, I'm a stranger in paradise, all lost in a wonderland, a stranger in paradise. If I stand starry-eyed
danger in paradise for mortals who stand beside.